Okay, so ngayon, ang gusto kong gawin, i-refactor lang natin yung input dito sa may login component. Itong div na to, ito yung input. Gagawin natin reusable component yan. So, dito sa may UI folder, gawa tayo ng panibagong folder at tawagin natin input. Oops, mali ako naman. Filing ulit. New folder. Input. At sa loob nito, gawa tayo ng file input.js. Sama na rin natin yung sabay na rin natin yung sa design. So, CSS modules pa rin yung gagamitin natin. So, input.module.css. Okay, first things first, kailangan natin gawin dito is itong div na to. Tatanggalin natin. Cut natin. So, lagay natin dito. Bago yun, import react from react. Import react from react muna tayo. Tapos, cons input. Siyempre, may props to. Oops. Props. Cons input is equals to arrow function. Goods. Oops. Export default input. Yan. So, it will return to us JSX. Siyempre. Div. Ang kailangan nating baguhin dito is ito. Email ngayon na gagawin natin dito is props is valid. Yan. Tapos dito sa HTML5, gawin natin itong dynamic. So, props.id. Tapos dito sa may label natin, gawin din natin itong dynamic. So, props.label natin. Props.label. And then dito naman, gawin natin itong props.type. Dito, props.id. Dito sa value, props.value. Props.value. So, on-change natin, props.onChange. Props.onChange. Dito din, onBlur. Props.onBlur. Ayan. So, naset na natin. Kailangan natin dito is design. So, kukunin natin yung design dito sa may input mo. Ay, hindi pala dito. Sa may login module.css. Lahat ng control kukunin natin. Yan. Tapos, ilalagay natin to dito sa may CSS ni input. Sama rin natin yung media query. We're just refactoring lang. Para doon naging reusable yung input field natin. Naging component. Reusable component. Okay, nalagyan natin yan. Import natin yung CSS natin. Import classes from
input that module that css. Save. Okay, goods. Dito naman, yan na po. Save natin. Okay, dito tayo mag-focus. Lagay natin yung input natin. Import natin dito. Import, input. Yan. Para magamit natin dito sa baba. Lagay natin si input. Yan. So, ngayon, anong gagawin natin? Papropsan natin to. So, yung mga props na binigay natin dito, dinefine natin. Type ID value unchange below. Okay. Isa natin sa ID. ID natin. Sabihin natin email. Oops. Email. And then, label natin. Sabihin natin email. Tapos, type natin email is valid. Hindi pala email is valid. Email. Ito email. Email. Okay, so is valid natin na props. Dynamic to, so valid. We're dealing with the input field, so input field ni email, so email is valid. Meron tayong email is valid dito. Ayan. Galing to dito. So, kunin natin. Email is valid. And then, the value, dynamic then, so, email state, that value. On change natin dito is email handler natin. Email, change handler, on blur natin, validate email handler. Yo! So let's save. Okay, props is not defined. Wait lang. Dami mo. Diba? Prop is not defined. Ito lang naman. Sa UI input pictures. Okay. Input. Props. Pros. Okay, wrong spelling. Let's save. Pros is not defined. Props, hindi pros. Yan. So, let's see. Yun. Okay na si email. Let's reload the page. Yan. Si password naman ang asikasuhin natin. So, same lang din. Bali. Tayo dito sa login natin. So, itong div na to, tatanggalin natin yan. Copy lang din natin to. Papalitan lang natin ito ng mga properties. Papalitan lang natin ito ng mga instead na email, password. Tapos sa label niya, password. Yung type niya, password. Email is valid, password is valid. Dito. Oops.
password state dot value. Dito naman, password change. Password change handler. Validate password change handler. Let's save. And let's see. Reload the page. Yan, okay na siya. Let's log in. Login. Okay, welcome back. Log out dito. Okay. Okay naman. Log out dito. Okay naman. Magana yung mga validation. Login na ulit dito. Let's reload the page. Hindi siya mag-log out. Okay, goods. Click lang. So yun, na-refactor natin yung ating component natin. So ngayon, reusable component na siya. Mas mas okay siya gawin. Ayun yung purpose kaya ka nag-react niya. Para magkaroon ng mga reusable code. So, yun lang. Ayun lang yung natin. Thank you.